Mahirap na. Grabe ah. Ibay. Ano nga ba nakantay? Kanina mo po. Ah. So ito yung pala yung kukunin natin mga kalabarkada no. Nagunog-gunog dito, be. Ano ba yan? I-unbox nga niya. Yung higa. Oh. Unbox nila mga kalabarkada. Oy, ano kaya yan? Ito. Ano ba yan, be? Bakit? Ayun yan. Nakakat naman yan. Pag ganun, di mo kinanta. Ay, pinaki ka ba? Yan, good day sa inyong lahat mga kalabarkads. So another day, another vlog na naman tayo. At ang oras pala natin, oh my goodness, nakalimutan ko yung relo ko. Patay. Kalimutan ko yung relo. So papunta pala tayo ngayon mga kalabarkada no, sa bayan. May imi-meet up tayo na tao. Bali biglang lakad lang to mga kalabarkada. Bali nag-aantay na yata daw yung imi-meet up natin dun sa bayan. Kaya ang problema, mag-aantay talaga siya dun. Hindi naman natin mapabilis tong si Supremo eh. Hanggang 40 pa rin yung takbo nito. Pero pagsapit ng na 600 na kilometers na natakbo ni Supremo, papatakbuhin na natin siya ng 60. Alright. Sana nga hindi pa umalis yung kamit up natin dun sa bayan. Bigla-rides lang tayo mga kalabarkada. Tamang-tama para may break din pa si Supremo. Yun mga bata, dahan-dahan lang tayo, may mga bata. Alright. Dami ah. Oops. Mahirap na. Grabe ah. Ibay. Ibay na sasakyan na yung mga kalabarkada na. Ang dami dalang kawayan. Gagamitin siguro yun sa mga baklad.
Dahan-dahan lang tayo sa mga ganito. Nako naman. Sana nga hindi pa umalis yung imi-meet up natin sa bayan. Alright, baby. Alright. Lakas. Grabe, ang lakas ng Supremo. Grabe, parang wala na yung bakit, oh. Malakas. Alright, touchdown na tayo dito sa bayan ng Anda. Hahanapin natin yung kamit-up natin, mga kalabarkada na. Sana hindi pa siya umuwi. Saan kaya siya dito? Ang bira. Ganda ng selfie ni ate, ah. Shoutout sa'yo, te. Sana makita mo to pag nanood ka. Sana makita mo tong vlog natin. Saan kaya siya dito? Ano naman? Ito kasi dala yung cellphone ko. Kaya wala tayong internet. Ito, patay. Yung usapan kasi namin dito, banda rito. Nasaan na kaya si boss?
Ayun, parang nakikita ko na si boss. Ayun oh. Nag-aantay. Alright. Dito si boss. Ito na siguro si boss. Ano nga ba nakaantay? Kanina pa po. Ito yon. Pero makita. Naka-vlog pa ata. Naka-ano pa ata. So ito yung pala yung kukunin natin mga kalabarkada, no? Anong tawag dito? Yokelili? Ukulele. Yokelili. Lagat pa ata kaya. Bago pa. Bago pa nga po. Bakit mo binibenta? Bibili po ng ano eh. Mas malaki to. Mas malaki? Kaya pala. Kahawi ito, no? Pwede makita yung ginagamit mong apps na pang tono. Yan po. Perfect tuner. Perfect tono. Hindi ko makita yung pan na. Ito. Tapos paano siya gamitin? Yung perfect tuner niya. Ano nila lang po yan? Nag-aaral ka ba? Estudyante? Opo. Kaya pala. Yan po, perfect tuner. Yan po, tapos pindutin nyo lang po yan sa baba po. Dito? Itutok nyo lang po ganyan. Tapos habang ikot-ikot nyo po ganun. Ganun pala siya. Nung sibing. Hindi mo na ba ito ginagamit? Ginagamit ko nga po. Mas gusto ko po yung malaki. Pang ano po kasi yan, yung pang beginner. Pang beginner. Ito mga kalabarkada yung kukunin natin kay sir. Alright. Basta yung perfect tuner lang yun, na. Problema ko ngayon kung paano ko siya may susuot. Ito naman mapapahabaan to. Alright. Ayun si boss. Salamat boss nag-antay talaga si boss eh. Nag-antay siya talaga na dumating tayo. Alright. Uuwi muna tayo mga kalabarkada. Yun lang naman yung pinuntahan natin dito. Problema ko to ngayon kung paano ko mai... ayun. Pwede naman. Para tayong musikero dito Pambira. Alright. Uy, daming kanal. So yun mga kalabarkada na. Shoutout kay sir. Nantay tayo talaga. Medyo natagalan tayo bago dumating pero nag-antay siya. Alright. At okay naman kasi bago pa naman yung ukulele niya. Tapos binenta niya lang ng 700. Parang hindi pa nagamit eh. Alright. Kami nagpapaayos. Yan na tayo. Nakuha ko na pala yung kukunin natin kay sir.
naman kailangan maging mabilis, no? Eh, kahit naman na babagal ka lang, importante makakarating ka naman sa pupuntahan mo, diba? Alright, touchdown. Dito na tayo sa Marimpay. Grabe. Buti na lang, hindi tayo nabutan ng ulan. Diyan na yung ulan, mga kalabarkada. Paparating na. Lagi na lang kasi ulan dito sa amin, mga kalabarkada. Gawa ka ng tag-ulan na rin kasi. Pero tama naman yun para itong mga magsasaka natin ay makaahon yung mga para laki yung mga palay nila sa mga magsasaka natin dito. Ang lakas pa ng hangin. Sige, hahabulin kita. Laka. Ayan ako. Oh. Saka dito. Saka dito. Tawagin natin si Bakikay. Si Darling. Alright. Alright mga kalabarkada. Touchdown. We're home. Alright. Dito na tayo sa bahay mga kalabarkada. Ito na yung kinuha natin dun sa may commit up natin. Pasok tayo sa loob. Badminton? Badminton yan? Ano po yun? Ay, ba't parang matigas? We're open. Anong kabalataran ng mga kalabarkada ng yes, we're open? Ano yun? Ano to? Ano yun? Ano po yun? Ano to? Siguro kabalitaran ng yes, we're open eh. No, we are closed. Alright. Ano yan? Unboxing si Darling. Nagulo-gulo dito, be. Ano ba yan? I-unbox nga niya. Ano yung higa? Oh. Unbox nila mga kalabarkada. Oy! Ano kaya yan? Ano to? Hand washing is a first line of defense against germs. And we do that as Tuwang-tuwa. long-lasting protection against germs. Matibay ba to? Wash hands, Tugtugin mo nga. stay safe. Hindi ko alam mag-gitara. Wow. Sige, aralin mo nga. Sige, tugtugin mo nga. Tuwang-tuwa yung bata eh. Ano na? Yan yung in-order ni Mrs. Labs. Sige nga, patugtugin mo nga. Hindi ko alam mag-gitara. Tay, Sige tay. nga, istram mo na. Sabihin mo naman, salamat sa Shopee. Salamat, Shopee! Istram mo, astram mo. Yay! Ano ba yan, be? Bakit? Ayoko yan. Nakakat naman yan. Pag ganun, di mo kinanta. Ay, pinaki ka ka. Nakatono daw yan? So yun mga kalabarkada na. Dito na matatapos tong vlog natin. At may batang tuwang-tuwa. So dito matatapos. At sana nagustuhan nyo yung vlog natin ngayon. Quick rides tayo at may kinamit up tayo kanina.
Dahil Yung ano niya. sponsor by Mrs. Labs. Yung sponsor boy. Hindi ah. May bayad to no. Salamat Ate Erlen ah. Alright, bye-bye mga kalabarkada.